ano? Opo, na. Alam niyo. 50k po yung existing balance sa amin isa Hindi po. ko alam Alam po yan. namin na patay na si sir po. Sa ang alam ko, walang utang ang asawa ko na hindi ko alam. Kaya pasuri na lang, pasensya ka na lang. Opo. Kami naman po na hindi po kami gumagawa po ng Hindi ko naman sinasabing Ako na. gumagawa Apa. ka. Kaya lang, ang sa katunayan, ang asawa ko, 13 years nang patay. Isa na mag-asawa kami, hindi kami nangutang ng mga ganyan. Kaya sorry na lang. Opo, Nay. Sige po, Nay, para po maayos po natin ito, Nanay, samahan nyo na lang po ako dun sa may trunk po natin. Ay. Papakita ko lang po. Ay, hindi ako sasama. Sige na. Diyan lang po, Nanay. Di ba, tignan na. Hello, good afternoon everyone! Hello mga ka-JFS and hello world! Hindi ka namamalikmata at mas lalong hindi ako picture at mas lalong hindi ka nag-hallucinate. Dahil ako nga po ito, yes, tama nga po, this is your one and only Surprise Ambassador, Kuya Steph. At para malinaw po ang lahat, yun lamang po ay April Fool's Day at makakasama niyo pa po ako sa mahabang panahon dito sa JFS para maghatid ng saya at sorpresa. And with that, let's move on dahil kung kayo ay na April Fool's Day, maging ako man po ay na April Fool's Day dahil. Muli po, magandang hapon sa ating lahat mga ka-JFS. At ngayong araw nga, andito tayo sa Barangay Taligtid, Kanaman, Camarines Sur. Dahil balita ako, isa na namang napakaswerteng nanay ang magsi-celebrate ng kanyang birthday. Espesyal ang nanay na ito dahil nais siyang sorpresahin ng kanyang mga nagmamahal sa buhay. Sino kaya si nanay and sino din kaya ang napakaswerteng at mapagmahal na surprise sender na nagpadala ng mga packages na ihahandog ko maya-maya lamang. Pero bago ang lahat mga ka-JFS, in order for you to watch more videos and more surprises sa JFS Petals and Services, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Para naman updated ka sa mga new videos at mga surprises na hinahatid ni JFS Petals. Dahil simula noon hanggang ngayon, iisa lamang ang aming goal, and that is to provide you the quality service that you all deserve. At ngayong hapon, samahan niyong muli ako because after all, after may mga rampas and personal ganaps, I am finally back. Samahan niyo ako ngayon sa isa na namang makabuluhang hapon kahit nga tikatik ang ulan nung nakaraang araw at mapagmag pa hanggang ngayon. Ang inyong surprise ambassador siyempre ay hindi patitinag para maghatid sa inyong lahat ng sorpresa. Kaya naman dahil pinag-uusapan natin ang sorpresa, silipin muna natin ang mga packages na perfect at nanlalaban para sa ating napakaswerteng nanay ngayong hapon. On the right please, alright? Ayan, so napakaganda nga ng ating card chunk ngayon at tayo ay may team na green and yellow. Talaga nga namang nanay na nanay ang ating dating ngayon. Simulan na natin. Ano nga ba ang mga marireceive ni nanay? Unahin na natin ang hindi lamang isa, kundi tatlong Carlo Rossi. Alright, palakpakan tayo dyan. Siyempre, meron din si nanay bubble balloon na may nakasulat na Happy 79th birthday to our most amazing Mama Inga. We love you so much. Talaga namang napaka-tamis ng mensaheng ito. Short but very sensible. Siyempre, matatanggap din ni nanay ang pang-shopping niya. Okay na, nakakain ko na ang ribbon. Ang pang-shopping ni nanay na Belladonna bag, siyempre. At hindi makukumpleto ang pag-celebrate ng kaarawan kung walang cake. Yan naman ay mula sa Raffables Cake. Palakpakan natin ang Raffables Cake and shout out na din. Siyempre, ang magpapakabog sa ating hapon, ngayon meron tayo ditong letter na babasahin ko mamaya. Yan po ay collage letter. Yan ay galing sa iba't ibang tao na nagmamahal kay nanay. Talaga nga namang napaka-espesyal ni nanay. And syempre, pang finale, nakikita nyo ba tong bouquet of flowers, ang ating fresh flowers? Yan ay matatanggap ni nanay kasama ang mga packages na yan. Alright, yan na nga ang mga packages natin ngayon, and sa lahat po na nagtatanong sa akin, nagchat-chat at nagsisend ng kanilang messages sa aking mga social media accounts,
kung paano mag-book sa Jeffes Petals and Services. May dalawang bagay lamang kayong pwedeng gawin. Pwede kayong mag-book through me. Pwede niyo akong i-PM sa aking official Facebook account, Robert Estefany, or direkta kayong magpahatid ng mensahe sa aming FB page na Jeffes Petals and Services. Huwag na nating patatagalin pa ang hapon natin ngayon dahil baka abutan na naman tayo ni Rain. Ayan, kaya naman, tara na at simulan na natin tayo ay umarangkada. Kaya naman, simula dito sa Barangay Talidtid, Kanaman, Camarines Sur, JFS na yan. JFS, kasalukuyan na nga tayong andito sa ating location and hahanapin na natin ang ating celebrator for this afternoon dahil birthday niya. Syempre, to the rescue palagi ang JFS. Head north on Andres Salbao Street toward Canaman, then turn left onto Canaman. Ang kaarawan ngayon. And by the way, Turn left, then shoutout turn ako right. Dahil itong mga taong ito ay great supporters ko and supporters din ng JFS Petals and Services. So shoutout sa inyong lahat. Let's start with Christine Patron, Trisha Mayores, Jammer Escalona, John Norte, Mr. Brooks Apungal, Philip Ramirez, Alvin Alcantara, kay Mr. Tope Cabral, Ella Alcomendas. Turn right onto Talagdi Road, Vicente de Castro Street. To you, Miss Venus Mayores. That's it. Maraming salamat sa inyo. And to all of those na gusto ma-shoutout, just leave your comment down below. But make sure naka-follow kayo or nakapag-subscribe kayo sa aming mga YouTube accounts and of course sa aming social media accounts sa Facebook and of course sa Instagram. That's it mga ka-JFS. Maya-maya ay magbabalik ako pagkasama ko na ang ating isa-sorpresa ngayong hapon. Bye! Hi po. Good afternoon po. Ito po ba bahay ni Ma'am Dominga de Los Angeles po? Ako, bakit? Ikaw po. Opo po, bakit? Ay, pwedeng pwedeng papatay muna po ng ano. Bakit? Papatay daw. Patay. Patayin daw yung video. Hi ma'am, ano po, napasugod po ako dito po kasi may importante po akong ano po, may layunin po ako sa inyo. Ikaw po ba si Ma'am Dominga de Los Angeles po? Oo, ako. Bakit nga? Ganito po ma'am, ako po si Steph po, mula po ako sa ano po, RGM Microfinance po. Pasok ko na muna. Apo. Baka tayo. Tukaw na na, tukaw na na. Okay po. Tukaw na muna. Wala nga yung mag-ano ka na Wait lang po. Ayan ma'am, so ako po si Steph po, mula po ako sa RGM Microfinance po. And then po, kami po ay microfinance, nagpapautang po. And may existing balance po sa amin, si Sir Conrado po, de Los Angeles Senior po, ng 50,000 po. Dilos Angeles, hindi Apa. naman kami ang Dilos Angeles sa nanay ko. Apa. Sa Tapos- Arroyo ang apelido Opo, ko. opo. Tapos nanay, a friend din po ako ng anak niya po, na nasa Japan, sa ating ano po, din po. Opo. Si Lisa. Apa. Hindi ko alam yan. Apa. Wala dito yung Conrado Apa. sinasabi. Opo, Conrado Arroyo po nanay. Meron po ako dyan nanay mga supporting details po na nagsasabi po na pumirma po siya ng utang sa amin. And kayo po bilang asawa. Di ba po patay? Hindi ako asawa. Opo. Si Ma'am Dominga po. Kayo po si Ma'am Dominga po. Wala akong asawang na may utang kasi ang asawa ko patay ng 10, Apo, 10 years po. 10 years pero hindi Yes po. nangungutang yun. Wala akong alam. Opo, ma'am. Sorry.
Hindi po, ma'am may mga supporting documents po kaming Ay, hawak hindi ko po. alam yun. Opo, ma'am. 50K. Friend din po ako ng anak niyo po. Hindi ko yun alam. Pasensya lang. Yes po, dala po namin, nanay. And maya-maya po, just to make it clear, ipapakita ko po dala ko po, nanay. And papapirmahin ko din po kayo, Ay, nanay. hindi ako pipirma dyan. Opo. Hindi ako basta pipirma dyan. Kung kailan ako birthday ko, maraming hindi ko alam. Opo, Hindi ko alam yan. 50K po yung existing balance sa amin ni Sir Hindi po. ko alam Alam po yan. namin na patay na si Sir po. At saka ang alam ko, walang utang ang asawa ko na hindi ko alam. Kaya sorry na lang, pasensya ka na lang. Opo. Kami naman po, nanay, hindi po kami gumagawa po ng Hindi ko naman sinasabing Ako na. gumagawa Apa. ka. Kaya lang, sa katunayan, ang asawa ko, 13 years nang patay. Umpisa na mag-asawa kami, hindi kami nangutang na mga ganyan. Kaya sorry na lang. Opo, nay. Sige po, nay, para po maayos po natin ito, nanay, samahan nyo na lang po ako dun sa may trunk po natin. Ay. Papakita ko lang po. Ay, hindi ako sasama. Sige Diyan na. lang po, nanay. Titingnan lang po natin. Ikaw na lang tumingin. Ay, ako. No, ma'am. Tingnan na lang po natin, nay. Wala akong alam na utang eh. Tingnan na lang po natin, nay, para po maayos po yung ating ano po. Utang ka eh. Ako magbabayas. Opo, nay. Utang hindi ako nangutang. Tapos po, para po, nay, malinaw po sa atin, nay. Kasi, wait lang po, nanay. Kasi po, nanay, kung hindi nyo po ito alam, utang po ito ni Sir Conrado Arroyo po. Alam po namin na patay na po siya. Pero ngayon Kailan po, inutang yan? ano pa po, 2020 pa po, nanay. Ay, wala, hindi. Apo, nanay. Baka po, 2011 namatay yung asawa ko. baka ganito po, nanay, may tao pong gumamit ng papeles po ng asawa nyo, kaya po ganon. Sinta na ako eh. Paano mangungutang ka sa akin 2015? Opo, nanay. Lalaki po. Wait lang po, kausapin ko lang po kayo, nanay. Ganito po, kung hindi niyo po ito alam, kasi syempre po may nangyayari po ngayon ng mga scam na baka po nagamit po yung papeles ng asawa niyo po para Kasi ang asawa ko 2011. patay na po. Ay, 2008 pa namatay. Paano mangungutang yan sa'yo? Kaya pasensya na, umalis ka na, wag mo na akong istresin. Baka Dokumento. Kasi may dokumento daw sila. Sali ka dito kasi ma. Andito kami, bububugin namin yan pagka talagang may utang ka. Para po maayos po sa 2008 yung ako yung asawa ko ng utang 2008. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag Isa pa po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan po, nanay, happy birthday po. Magpapakilala muna po ako and gusto ko lamang pong linawin ang lahat kasi medyo naging mainit po ang tensyon natin kanina. Ayan. Hello po sa inyong lahat. We are the Jeffes Petals in Services na naghahatid po ng saya, surprise, good vibes saan man pong sulok ng Bicolansya. And i-check lang po natin ang pangalan niyo, nanay. Ikaw po si Nanay Dominga Angeles Arroyo. O, tama. And just to make it clear, wala pong pagkakautang si Sir Conrado sa akin. At sa binanggit ko po na microfinance. Dahil ang lahat po ng iyon ay pasakali ko lamang at gawa-gawa ko lamang po para po may hatid namin sa inyo ang mga sorpresang ito. Si Nanay ay galit. Painumin ng tubig yan. Natakot pati ako, sabi na niya, pero lumayas ka na. Lumabas na. Kasi 2011, ay 2008 patay yung asawa ko, tapos mangungutang sa inyo. Ako nga din po, nanay, sabi ko, hala, nagulan ako ang sinabi ko. Alam kong patay na si Sir, bakit 2020? Okay, pahawak po ng baso. Dahil, balita ko po. Wag naman po, nanay. 79 years old pa lamang po. And wishing you more years to celebrate your birthday. Ilang taon na po?
79. Wait lang po nanay. 79 years old na si Nay. Palakpakan naman natin si Nanay. Nanay, harap po kayo sa likod ng konti. Ano po yung mga nakikita niyo, Nanay? Marami. Isang appear po dyan, Nanay. Ayan. Dahil ang lahat Nang lalamig. nanay ngayon. Pero okay lang yan dahil nanginginig daw si nanay. Parehas lang po tayong nanginginig nanay. Ayan. To our nanay sa camera natin. Ayan. Na para tuluyan kang maging reyna. Ayan. Okay. Hindi na po kayo galit sa akin, nanay niya. Sorry na po. Po na mga anak niyo, nanay. Ang ganda po ng lahi niyo. And sino-sino po nanay makasama niyo po dito dahil wala po si Ate Dalin? Yung anak kong Conrado Arroyo. Si Conrado. Siya po ang junior. Oo, tapos- pwede pong siya na lang po ang singilin ko ng 50K po. Ayan. Tapos yung isa. Ayan. Okay Ayan, po. anak ko pa yan. Sige po, yung mga anak po ni nanay, punta po tayo dito. Sige po. Opo. Nanay, ilang taon na po si Ate Dalin sa Japan? Matagal na. Ilang taon na si Galing? Ilang taon na pong nasa Japan si Ate Dalin? Matagal na po. Mga 10 years na po. Ay, hindi. Ay, mga more than 20 years. Muli po, dahil sa mga sorpresang itong hatid po kay nanay, palapakan po natin si Ate Dalin. Ayan. Nanay, mga anak niyo po ito lahat. Oh, anak ko lahat Okay, yan. magsimula po tayo dito kay ma'am. Ma'am, dahil po birthday po ng inyong anak, ng inyong nanay, dito po tayo ma'am. Siyempre, 16 pa lang yan si nanay, di ba nay? Happy 16th birthday. Dahil birthday po ng napakamabait nyo at mapagmahal na nanay, ano po yung gusto nyong mensahe sa kanya or ano pong gusto nyong sabihin? Sige po. Sige po nanay. Sige po. Happy birthday. Apo. Ikaw naman. Sige na po, message po kay nanay. Sana dagdagan pa ni Lord ang haba ng buhay mo. Gusto ka pa namin makasama ng matagal. Stan, mahal na mahal ka namin. Isang power hug nga dyan kay nanay at isang kiss. Bago pa po tuluyang tumulo ang inyong sipon. Next na po tayo kay sir. Ano po? Ay pipi si sir. Kailangan niyo po siya ng interpreter. Ang salta na kaya namin ibigay sa inyo, ibibigay namin. Kung ano yung kaya namin pa-provide, para lang habang nandito pa kayo, is gagawin namin. Kung ano yung ginawa nyo para sa amin, masaya, masakit, talagang pinapalagaan namin. Ikaw yung kung lahat na magulang is best, kasi nag-iisa ka para sa amin. Mahal na mahal ka namin, hindi ngayong arawan. Sa pag-aaral, dapat matulog. Pag hindi ka tulog, palo, kailangan alas 6, Strict parents. Nanay, talaga nga naman mga ka-JFS, napakaganda ng hapon natin ngayon at talaga nga namang yaman ng isang magulang pag marami kang anak.
And syempre, magdidepende yun kung paano natin palalakin ang ating mga anak nang may takot sa Diyos, mabuti, at marunong makipagkapwa-tao. Para ipagpatuloy ang napakagandang hapon natin ngayon mga ka-JFS, magbabalik ako sa sa ilang saglit lamang para hatiran si nanay ng kanyang cake. And of course, ipagpatuloy ang saya na nadaraman natin ngayong hapon. Hello mga ka-JFS! Ayun nga, nagbabalik na tayo because as promised, ay hahandugan natin si nanay ng napaganda at bagong-bagong kantang happy birthday. At syempre, hatiran din natin si nanay dahil birthday niya ng kanyang cake. Dahil kailanman ay hindi makukumpleto ang pag-celebrate ng karawan kung wala ang kanyang napagandang cake. Yan po ay mula sa Raffables Cake. Kaya naman Raffables Cake, baka naman. Okay, nanay, dahil birthday niyo po, kakantahan po namin kayo ng happy birthday. And of course, you're about to blow your candles. Okay, and 3, 2, 1, samahan niyo po ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay! Okay, ilagay ko muna itong cake ni nanay dyan kasi baka madala ko ito pa uwi. Joke lang po. Nanay, dahil po birthday niyo po ngayon at sinorpresa po kayo ni Nanay Dalin sa pamamagitan po ng pagpapadala sa amin dito para kahit papaano, wala man po siya ay maiparamdam niya sa iyo kung gaano ka po ka-espesyal. Ngayon naman po, it's about to give her your response dahil po nagbigay siya ng message at sa lahat po ng mga sorpresang ito. Ano po ang gusto niyong sabihin kay Ate Dalin po and sa mga anak niyo pa po? Maraming salamat sa mga anak kong hindi ako pinababayaan. Mahal na mahal. Pinagagalitan ko sila nung araw. Mahal na mahal ko kayo. Wala na. Kahit pa paano hindi nila ako pinababayaan. Kahit malayo sila, pinupuntan ako nila. Salamat. Salamat Dalin sa pagmamahal. Sige, kausapin niyo po si Ate Dalin po. Leng, maraming salamat sa binigay mo sa akin. Maligaya. Wala na akong masabi. Okay po nanay. Dahil wala ka na pong masabi, may additional na katanungan na lang po si sa edad niyo pong 79 years old, di ba po 79 na kayo? Ano po yung isang bagay na gusto niyo pa pong mangyari or ano po yung hiling niyo po sa edad na 79? Bigyan pa ako ng mahabang buhay para makita ko pa yung mga apo ko na magkaroon sila ng pamilya. Okay po. Pero nakikita ko po nanay na sa edad niyo pong 79, baliwala lang po nanay, kaya niyo pa nga mag-TikTok eh. Isang TikTok nga dyan nanay. Kaya joke lang po. Siyempre lahat tayo, di ba mga ka-JFS, ay naghahangad ng mas mahabang buhay. Siyempre para mas matagal nating makakasama yung mga mahal natin sa buhay. And with that, we are all wishing na mangyari po yun para sa inyo nanay. And siyempre, mas maging ano pa po yung pamilya nyo. And sana po, hoping na next year ay kasama nyo na po si Ate Dalin and ang inyo pa pong mga anak. Okay. Yan nga mga ka-JFS, dyan na nagtatapos ang ating sorpresa ngayong hapon. Talaga nga namang makabuluhan ang hapon natin ngayon. And I'm sure na napasaya ko si Nanay Dalin. Napasaya ko po ba kayo Nanay Dalin? Masaya na. Kahit nga natarayan ako ni Nanay Dalin, okay lang yun para sa akin. Dahil, trabaho ko naman talaga yun. Dahil Dominga ako, si Dalin, si Dalin. Ay, si Nanay Dominga. Nagsusumbong po ako kay Nanay Dalin kasi siya pa magbibigay ng feedback sa amin. Thank you so much Ate Dalin for trusting the JFS Petals in Services at sa pagpapadala dito sa amin para naman mapasaya at handugan si Nanay na mga sorpresang ito. Okay po Nanay, para po sa tuloy ang pagtatapos natin, magbababay po tayo Nanay sa ating camera. In 3, 2, 1, babay po Nanay. Bye-bye, Ling. I love you, Nak. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata
matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara